Ilalagay ko na ang green peas at saka bell pepper. Ano na to? Blanched na. Nag-init ako ng tubig tapos isinausaw ko lang sa may na tubig na may konting asin. Tapos lagay natin ng mani. Para may konti lang siyang crunch. Dapat dito sa recipe na to ang ilalagay cashew nuts. Kaya lang wala akong cashew nuts. Meron ako peanuts, pwede na rin. Tapos ilagay natin ang 2 kutsarang oyster sauce. Then haluin. Very simple recipe lang to. Pang sidings lang. Yan, luto na to. Luto na to, guys. Nag-sit in na yung lasa ng oyster sauce sa lahat ng ingredients. Sa red bell pepper tsaka sa green peas at tsaka sa hipon. Ready na to.